Hello guys! For today's video, naraya po sa Visayan Village Tagum. Makita niyo sa video guys, init na, so mag-re-ice na po ani. Kaya release na itong isda, so malutong siguro siya kay atong panahon pero mas kayod ka-init. Makita niyo, medyo dili na siya busy, kaya ito na siya mga alas 12 na siguro. So, init na kita tayo. So, mag-re-ice ka ginay-ginay. Kauban guys, natulog. Ikapoy siguro. So, ako na lang yung mag-re-ice. Ay, medyo bored po kayo. Wala po music. And that's it for today's video guys. Thank you. Bye.